Hello and welcome to Down Under Visa. I'm registered migration agent Jeff Harvie, and Down Under Visa is the premier Australian migration agency here in Manila, Philippines. I'll be explaining more about Down Under Visa and some of the visa applications we can help you with in this video series. And what's more, this will be done in English and in Tagalog with the help of my daughter Remy. So please enjoy, and please go to www.downundervisa.com.au. That's www.downundervisa.com.au and complete a free online visa assessment form. Hope we can help you to make your dreams come true. Australian Tourist Visa, also known as Visitor Visa. Kailangan mo ba ng tourist visa papuntang Australia mula sa Pilipinas? Australian Tourist Visa o kilala ding bilang Visitor Visa, Holiday Visas, Travel Visas, Visa 600s o kadalasan ay tinatawag din na isang simpleng tourist visa lamang. Sa totoo lang, hindi ito isang simpleng visa lamang kagaya ng iniisip ng karamihan. Kahit na marami ang nag-aakala na ang pag-a-apply ng visa ay isang formalidad lamang at magugulat kapag ito ay na-refused o hindi na-aprubahan. Sino man na hindi mamamayan ng Australia ay kinakailangan ng visa para makapasok dito. Walang visa, hindi makakapasok. Dito, kadalasan ina-apply ang tourist visa at dahil marami ang naniniwala na ang Australian Tourist Visa ay madali at mabilis. Ito ang mas pinipili ng iba na hindi tapat at hindi tunay na aplikante na may intensyon na mag-overstay o magtagal sa Australia upang magtrabaho ng iligal sa mga black market. Kaya kung ikaw ay isang tapat na aplikante ng visitor visa, kailangan mong patunayan na hindi mo binabalak na mag-overstay at gawin ang paglabag sa mga kondisyon na nakapaloob sa visa. Matagumpay na pagkuha ng tourist visa mula Pilipinas papuntang Australia. Ang refusal o hindi pag-aproba ng tourist visa papuntang Australia mula sa Pilipinas o sa anumang bansa ay nakakagulat na karaniwan lamang. Maraming scam at matalinong pamamaraan ang ginagawa upang linlangin ang embassy at nakakalungkot dahil madalas ito ay pinapasigla ng ibang Filipino travel agents o kaya naman ay ang mga mabubuting kapamilya at kaibigan o mula sa iba't ibang tagapayo online at mga Facebook groups. Sa kabutihang palad, alam ng Down Under Visa ang lahat ng ganitong uri ng pangyayari at pamilyar sa lahat ng katakot-takot na payo tungkol sa kung ano ang dapat sabihin at kung ano-ano ang mga mahalagang kinakailangan sa visitor visa at maaari naming panatilihin ang tuwid at makitid na landas tungo sa tapat at matagumpay na pagkuha ng tourist visa. Kung ikaw ay isang tunay na bisita, ibig sabihin kung nais mong pumunta sa Australia para sa maikling pagbisita, para sa turismo, o kaya ay upang bisitahin ang iyong mga kaibigan o pamilya, malaki ang pagkakataon namin na ikaw ay mabigyan ng tourist visa mula Pilipinas papuntang Australia. Tandaan na ang visitor visas para sa recreations, holidaying, sightseeing at ang pagpunta sa Australia bilang isang turista ay hindi pangkaraniwang para sa Pilipinas dahil sa laga na kinakailangan na kadalasan ay hindi abot kaya ng karaniwang Pilipino o na kung saan maalam ang embassy case officer sa mga ganitong bagay. Pero ang maaari ninyong kaming tanungin at asahan ninyo ang aming tapat na pagsusuri sa inyong kaso.
Ang aming pinakamalaking tagumpay o sa katunayan ay mayroon kaming exceptional success rates ay nasa mga Australian Filipina couples na nagkita at nahulag ang loob sa isa't isa at nais bumisita sa Australia upang mas mapabuti ang kanilang relasyon. Kung magugustuhan niya ang Australia at maging masaya kasama ang kanyang Australian man ng pagmatagalan at bibisitahin ang kaibigan at kamag-anak ng Australian sponsor. Kung ikaw ay isang Pilipina o Pilipino na may minamahal at karelasyon na Australian o di kaya naman ay kung ikaw ay isang Australian at nais mo na ikaw ay bisitahin ng inyong minamahal mula sa Pilipinas, maaari ninyong gamitin ang aming libreng assessment form na nasa itaas ng page. Mayroon kaming napakataas na success rate para sa mga tapat na visa applicants at libo-libong matagumpay na nagkaroon ng visa sa nakalipas na mga taon, lalo na kung sila ay nagkita ng personal bilang tanda ng kanilang pangako at pagmamahal sa isa't isa. Paano mag-apply para sa Australian visa gamit ang inyong Philippine passport? Kung ikaw ay isang tunay na bisita o turista mula sa Pilipinas, lalo na kung nais mong makasama ang iyong Australian boyfriend o girlfriend o Australian fiancé o asawa o di kaya ay miyembro ng inyong pamilya. Maaari ka naming matulungan sa pamamagitan ng paghahanda ng isang visa application na kumpleto at tapat at nakakatugon sa mga altuntunin ng Australian Migration Law. Kaya naming ibigay ang tiyak at tamang visa requirements para sa Australian Tourist Visa na nararapat para sa inyong sitwasyon at aming susuriin na tama ang lahat ng dokumentong ipapadala ninyo sa amin. Kami ay maingat at higit sa lahat kami ay tapat. Walang kasinungalingan o panloloko at hindi nangangako ng mabilis na pagkakaroon ng visa. At oo, pinaglalodge namin ang mga visa applications online sa pamamagitan ng aming business email account. Pero hindi ibig sabihin nito ay mapapabilis ang pagpoproseso nito. Walang clever schemes na linlangin ang mga otoridad. Mataas ang aming success rate ng walang halong panloloko at pagsasabi ng kasinungalingan. At higit sa lahat, hindi ka namin ituturing ng isang kliyente kung hindi kami naniniwala na ito ay magiging tagumpay. Ang pros o kalamangan at cons o kahinaan ng Australian Tourist Visa. Pros o kalamangan. Hindi gaanong komplikado o kumpara sa partner visa. Mas mura ang halaga kaysa sa partner visa. Maaaring mag-extend ang pananatili sa pamamagitan ng pag-a-apply ng panibagong onshore visa application. Nababagay para sa mga magkarelasyon na hindi pa committed sa isa't isa dahil ito ay pansamantala lamang. Posible ang pagkaka-aproba ng multiple entry tourist visa. Sa ilang mga pagkakataon, posible ang pag-a-apply sa ibang onshore visas, halimbawa ay partner visa. Ang onshore tourist visa ay may karapatan na magkaroon ng bridging visa kung hindi pa naaprubahan bago matapos ang kasalukuyang visa. Cons o kahinaan. Sinusuri ang application ng masinsinan at mataas ang posibilidad na hindi maaaprubahan kung hindi kumbinsido ang isang case officer. Ang malaking bilang ng mga pandaraya na umaabuso sa sistema at ginagawa itong mas mahirap para sa mga tapat na aplikante. Ito ay para lamang sa pagbisita at hindi para mapanatili ang isang relasyon. Ito ay hindi magandang pamalit para sa partner visa. Hindi maaaring makapagtrabaho, hindi nito sakop ang Medicare,
limitado lamang ang pagkakataon na makapag-aral at mataas ang halaga ng pag-aaral.